Samantala mga idol, service contracting program naman formal ng ipinatutupad sa Region 1. Para po sa detalye ng balita, alamin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Formal nang sinimulan sa Rehiyon 1 ang Service Contracting Program bilang bahagi ng patuloy na pagpapalakas at pagpapaunlad ng pampublikong transportasyon sa bansa. Sa ilalim ng programa, nagbibigay ang pamahalaan ng subsidiya sa mga operator at driver upang matulungan silang may pagpatuloy ang kanilang hanap buhay sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Kasabay nito, nakikinabang din ang mga pasahero sa mga diskwento sa pamasahe na binibigay sa ilalim ng programa, kabilang ng mas mataas na benepisyo para sa mga senior citizens, persons with disabilities at mga estudyante. Inaasang madaragdagan pa ang bilang ng mga sasakyang pampubliko na sasailalim sa naturang inisyatibo upang mas mapalawak ang saklaw ng serbisyo sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon. Patuloy ring pinagtitibay ang koordinasyon sa pagitan ng mga kinaukulang ahensya, lokal na pamahalaan at mga transport group upang matiyak ang mas maayos, epesyente at maasang sistema ng pampublikong transportasyon. Sa kabuuan, layunin ng programa na mapanatili ang tuloy-tuloy na operasyon ng transport sector habang tinitiyak ang abot kaya, ligtas at epesyenteng biyahe para sa mga pasahero. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!